ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sana'y walang direksyon, tila kay lupit-lupit itong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, pang manulo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang mandugo, ituloy mo ang laban, bangon. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 10 PM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Isang malayang umaga ng Biyernes, Pangasinan, Dagupan. Narito na ang Saray Balitan Matuwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news.
SBM, Saribalitan Matwa. Ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro, kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. At sa yan agaw, lapod araw ng kalayaan ngayon, nagparaya ang ating partner today na si Mr. ADP kay Mr. END. Kaya siya ang kasama natin ngayon at pinalayan niya si Mr. END para makapili niya ang kanyang misis. Sa araw na ito, mabuhay ka kapaborito, Engineer Dennis Palaganas. Yawn. Happy Independence Day, mga kapaborito. Independence Day, agaw na Kawayangan at Pangasinan at atang tanagagik. At sa agaw na Biyernes, siyempre ang kapilob, ta holiday, agaw tan. So you are free. You are free to roam, you are free to sleep hanggang alas 10, hanggang gusto nyo, kung anong oras kayo babangon, you are free. That's your freedom. And we are also free to say anything for as long as it is within the bounds of the law. Yakwanda at ating tanagagik. Pero antayo, sa ikwanto ng Supreme Court Senior Associate Justice Marvic MBF Leonen, sa ikwanto, bali-bali, very timely, at sa agaw na Kawayangan, sa ikwanto at ating tanagagik, enough, enough, dugala, kwanto, enough of criminalizing criticism. Si Katuya, si Babagato. Sa ikakaroon to ng Justice Leonen at atong tanagagik, decriminalize libel versus public figures. Because a public office is a public trust at atong tanagagik kagauntan. Free speech is not a crime. Democracy is not a favor, kwanto. Sa ibabagato at atong tanagagik ng Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen, he is urging the decriminalization of libel against public figures, warning that criminal complaints are weaponized to the critics and chill free at saray public officials. He advocates civil remarks as a criminal tawag tuya at atong tanagagik, criminal punishment to protect democratic discourse. Because sa kwanto ng Associate Justice Marvic Leonen, public office is not a sanctuary from scrutiny. Public office is not a sanctuary from scrutiny. Those who seek power must endure public judgment. Bali-bali, di ba? Those who seek power must endure public judgment at atang tanagagig. Sika bilang sa kaya public official, hindi ka dapat balat sibuyas sa mga napupuna sa iyo. Misalamat ka ingan because naantura may kung ano po yung mga kamalian na yung nagagawa. Siyempre, tao lang, agauntahan, we are prone to commit mistakes. And so, just be honest to yourself. Because you are just but human, prone to commit mistakes, kapag ka ikay pinuna ng publiko, tanggapin mo. Agauntan na tatang tanagagik. Tanggapin mo positively para mas ma-improve mo pa at mapabuti mo pa ang paninilbihan mo sa taong bayan. Agauntan, si Katutan, so objective to ng Justice Associate Justice Secretary Associate Justice Marvic MB Leonen at atong tanagagik. And very timely kung kuta agaw na Kawayangan nata nagaunta na atong tanagagik. Tani wala mo jay so bali-balin reaction to na nakabat yun iken former Senator Nikki Cositeng. Sikat mo ya senadora sa may panahon to when she was still a member of the Senate at atong tanagagik gagauntan. Antikwanto, binigyang diin ni dating Senador Nikki Cositeng na ang talamak na korupsyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng issue sa flood control ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang tunay na banta sa seguridad at kinabukasan ng Pilipinas. Sa ikwanto at atong tanagagik,
hindi na dapat itago o protektahan ang mga sangkot dahil dapat silang pangalanan at tapusin ang issue upang maibalik ang tiwala ng taong bayan na kasalukuyang nagdurusa sa baha, sa kawalan ng trabaho at mataas na presyo ng pagkain. Actually, saren kaplasan na tatong tanagagik, di mundon lalamot. So satay gera at Iran ni tumaas ng mahigit 2 barrel kada barilis. So sa kilalamot sakbaton tayo at tatong tanagagik. Ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado matapos ideklara ng Iran ang pagsasara ng Strait of Hormuz kasunod ng panibagong mga pag-atake ng Estados Unidos. Umakyat ang Brent crude futures sa 94 o $95.40 kada bariles habang pumalo naman sa $92.63 kada bariles ang US West Texas Intermediate crude. At ayon sa pinagsanib na military command ng Iran, isasara ang Strait of Hormuz sa mga oil tanker at commercial ships at anumang sasakyang dagat na magtatangkang dumaan ay maaring targetin. Maaring targetin at atong tanagagik. Itong Strait of Hormuz, ito'y isang pinakamahalagang daanan ng langis sa buong mundo kung saan dumaraan ang humigit kumulang 1/5 bahagi ng pangdaigdigang supply ng langis at natural gas. At dahil dito, anumang pagkaantala sa operasyon nito ay may malaking epekto sa pandaigdigang ekonomiya at presyo ng enerhiya. Although, ang sinasabi naman ng US military na nagpapatuloy pa rin ang pagdaan ng mga komersyal na barko sa mahalagang rutang pandagat. So you see, we are confronted with so many issues at bansa tayong Pilipinas, agaon tanatatong tanagagik. Pero hindi po natin na-address yung isa sa mga issue na yan, yung corruption. Ito pa ang masakit. Ito pa ang masakit. Yung mga gold reserves natin, sandara isat matamon nababawasan nagagik. Wala may abantayan ko, yung feature to na Attorney Oliva. Yasay kwanto, pigaran porsyento lang nasa may gold reserves tayo Pilipinas. So, inla ko dala, dangalanti pa, may palapag to ng Attorney Oliva. At sa may point of view to at atong tanagagi. Have you ever heard of a country selling off a quarter of its gold reserves while the rest of the world is buying more? Because that's exactly what the Philippines just did. In the first quarter of 2024, while global central banks were hoarding gold like it was wartime currency, the Bangko Sentral ng Pilipinas became the world's largest seller. That's not a typo. We offloaded almost 25% of our gold reserves. Ngano mani? Gold has always been the safe haven, the ultimate fallback when currencies crumble, when inflation surges, when political tides turn, from Rome to Wall Street, from recession to pandemic, gold never fails to keep its value. It's the insurance policy of nations. It's the asset that needs no passport, no translation. It's value incarnate. So why, in this time of global uncertainty, did we trade away a fourth of it? China, India, Turkey, they were buying. Even small economies were holding on. But the Philippines, we bucked the trend. We sold. Mura kita na atras sa duwa. Huwag ka na kasugod ang tinuod nga away. Did we need cash flow that badly? Were we propping up the peso, settling debt, plugging budget deficits? If so, why wasn't this part of a national conversation?
Why weren't Filipinos told what was being risked? Because let's be clear, this wasn't just a financial decision. It was a strategic one. When you sell that much gold, you're not just cashing in an asset. You're altering the shape of national security. You're giving away leverage for the future. And for what? Short-term liquidity? A better-looking balance sheet? Our neighbors are thinking 50 years ahead. Kita mo naghangtod lang sa sunod kwarta ng plano. I asked the central bank, unsa gyud ay ang tumong ani? What future are we securing by selling the most timeless asset in history? Because gold is more than a metal. It's a message. And right now, that message is, we sold our security. And the world noticed. Another day, another Regal POV. Halika siya manatatang tanagagik. Are arumya bansa nagkakandara pa na bumili ng gold. Pero ang Pilipinas nagbebenta ng gold, sarili ng gold. Para saan? Bakit hindi kini-question yan ng ating mga mambabatas? The irony of it, ito mga kapaborito Pangulong Marcos inutos agarang investigasyon sa pagkamatay ng 2 Atenista. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng mabilis at malalimang investigasyon sa pagkamatay ng 2 atleta ng Ateneo. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kailangan ng malalim at agarang investigasyon sa pagkamatay ni Rene Baterbunya at Divine Adile na mga players ng Ateneo Blue Eagles. Ang pahayag ni Castro ay sa gitna ng mga haka-haka na mayroong nangyaring hazing sa halip na training ng mga basketball players sa isang resort sa Dipaculao, Aurora. Sa kabila nito, hindi anya kailangang i-preempt o mag-prejudge dito kaya kailangan muna ang agarang pag-iimbestiga. Kasabay nito, nagpahayag din ng pakikiramay sa pamilya ng nasawi ang Malacanang. Bakit sinabi nating irony of it? Iniutos ng Malacanang ang agarang investigasyon. Pero wala pa tayong naririnig from Malacanang na ituloy ang investigasyon sa flood control fiasco. Bagkos at ating tanagagik, pinagbabawalan pa ang ilang miyembro ng Senado na malaman ang katotohanan tungkol sa tunay na kwento ng flood control fiasco. Agauntan. So bakit hindi iniimbisigan ito, hindi tinatalakay ng mga mambabatas po natin? Yung flood control fiasco, pagbibenta ng gold reserves ng Pilipinas. Pero sa gabay na imbisigan, aararaman at ating tanagagig sumansasalita. Openly, honestly, and frankly at ating tanagagig against all the anomalies na nakikita nila na nangyayari sa kasalukuyan na gawin tatatang tanagagig. And this is very unfortunate. Nagkalalula. Sa kaya i-display da atatang tanagagig na sa tay pagkapanyari. Atan so pangkukulkulan dan posisyon at Senado. Walay grupo at ating tanagagig that they are questioning the legality ng pagkaka-appoint kay Senador Win Gatchalian as Senate pro tempore and also in exercising the duties and responsibilities of a Senate President kahit na may kasalukuyang Senate President at mayroon ding duly elected na Senate President pro tempore.
na si Senadora Loren Legarda. Narito po ang naging pahayag ng grupong yan. Pakinggan po natin. Grupo rin ng mga abogado to ha, mga kapaborito ha. Wala pa, hindi ko na pa. Saglit lang. Check natin ha, para marinig po natin yung grupong yan. Meron na sir. Nandiyan na. Yung babala sa grupo. Yon. Okay, so i-play natin. Pakinggan po natin yung naging pahayag ng grupong yan. Itong grupo ni Senator Gatchalian, there is a possible violation of Article 177 of the Revised Penal Code dahil ang kanyang pag-angkin sa posisyon first as Senate President pro tempore violates Article 177 of the Revised Penal Code. Bakit? Because that position belongs to Senator Loren Legarda, the Senate President pro tempore. Therefore, he is in violation of the provision because he is claiming an authority that does not belong to him. He is usurping that authority of Senator Loren Legarda. On second point, he is in violation of Article 177 of the Revised Penal Code for exercising the functions of Senate President Alan Peter Cayetano, the Senate President. So dalawang beses niya binayolate ang Articles 177 of the Revised Penal Code. Inangkin niya ang posisyon ni Senator Legarda at ginagampanan niya ang functions ni Senate President Alan Peter Cayetano. Another, there may be disorderly conduct on his part. Why? Because he knows that he's in violation of the law and yet he persists in his violation. Continuous. Yun po ang aking point dyan. That's why, as a citizen, we might file the necessary charges against Senator Gatchalian for this. Wala akong pakialam kay Senator Erwin Tulfo. He is a nobody. Bago lang siya. No? Let the others do something about him. But ito kay Senator Gatchalian, we will take proper action against this Senator. You see, atatang tanagagi, si katutan so sa may problema tayo, Jud Pilipinas. The great display of power, atatang tanagagi, regardless of the existence of a law, kumun si katutan so mangitar na peace and order, advance sa tayong Pilipinas, but nung ninyo sa i-display da, ipapanang ng dadsari totoo at ating tanagagig. Yan yung sinasabi nilang literal na bend the law. Duga. Duga at atang tanagagig. And because it's Independence Day, pakinggan nga natin, may mensahe yata si Pangulong BBM sa Independence Day. Pwede ba nating i-play yun, kapaborito Dennis? Ito, pakinggan natin. Si Pangulong BBM, Independence Day message. Kakapantay-pantay ang siyang nagtulak sa lahing Pilipino ko. Dumagoso, AFP Chief of Staff General Romeo Browner and the Major Service Commanders, PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban, First Lady Luis Araneta Marcos, my fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ginugunita natin ang ika-128 anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Sa loob ng lampas 300 taon,
naging kolonya ang ating bansa. Sa ilalim ng pamumuno ng dayuhan, dinanas ng ating mga ninuno ang kahirapan, kawalan ng katarungan at pang-aapi. Ang pagnanais natin na makamit ang hustisya at pagkakapantay-pantay ang siyang nagtulak sa lahing Pilipino na mag-alsa laban sa pamamahala ng dayuhan. Sina Tamlot, Sumuroy, Dagohoy, at Diego at Gabriela Silang ay ilan lamang sa mga naunang lumaban sa mga dayuhan. Ang pag-aalsa sa Bohol, sa Pidig, Ilocos Norte, sa Cavite ay senyales ng mga magting na pagnanais ng ating mga ninuno na maging malaya. Subalit, dahil sa pagkakahiwa-hiwalay at kawalan ng isang layunin, hindi sila nagtagumpay. Sa ilalim ng katipunan, nagawa ni Gat Andres Bonifacio at ng mga katipunero na pag-isahin ang bayan tungo sa isang adhikain at isang laban. Ipinagpatuloy ni General Emilio Aguinaldo ang pakikibaka at tangan lamang ang pananampalataya, pagmamahal at kabayanihan. Itinaas ang ating watawat sa Kawit, Cavite na makasaysayang araw noong itong 1898. Dito, ipinahayag natin sa buong mundo ang hangarin nating mabuhay bilang isang malaya at nagsasariling bansa. Mula sa araw na yun, itinatag natin ang Republika ng Pilipinas. Naitayo natin ang mga institusyon na nagsisilbi sa mamamayan at nabigyan tayo ng pagkakataon hubugin ang ating kinabukasan. Matapos ang mahigit isang siglo mula nang makamit natin ang kalayaan, ano na ang nagawa natin sa kalayaang kanilang ipinaglaban? Sapagkat hindi sapat na lingunin lamang natin ang nakaraan, kailangan magsilbing pundasyon ang mga aral nito sa ating kasalukuyan at sa ating kinabukasan. Ang ating kasaysayan ay nagturo sa atin na sa pagkakaisa lamang makakamit ang kasarilan. Na ang tunay ng mga pinuno ay yung nagsisasakripisyo ng sariling interes para sa ikabubuti ng bayan. Na ang kalayaan ay dapat na inaalagaan. Gamitin natin ang mga aral na ito upang mapaunlad ang ating bansa at mapalawig ang ating kasarilan. Maraming hamon sa ating kalayaan at kaunlaran. Nandyan ang mga katiwalian, pagkakakanya-kanya at kahirapan. Nandyan din ang mga pandaigdig na kaganapan at banta ng tinatawag na climate change at kalikasan. Ngunit sa kabila ng mga ito, nananatili ang aking paniniwala at pag-asa sa galing, sipag at kabutihan ng ating lahi, ng lahing Pilipino. Sa maraming pagkakataon na ipakita natin ang ating kakayahan na manindigan para sa tama, na magmalasakit sa kapwa, na bumangon sa harap ng pagsubok. Lalo na sa panahon ng kalamidad, na ipapakita natin ang ating pagkakaisa, pagtutulungan at ang ating malasakit. Sa bawat Pilipino, ito ang aking panawagan. Si katutan na tatang tanagagik, part of the message of the President, manindigan sa tama. Sana nga, manindigan tayo sa tama. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tila. Tan fake news, suntuloy kiyari ni Nasaren Pakabat, tan pa'y mano malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irem sunata. Hawak mo ang beat.
Buksan ang putat-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na, kapaborito, sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah! Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle,
WJT 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulop kantabay ni sa lawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:38 las oras tayo ating tanagagik. Hello, good morning kay Sir Danny Caras na DWC Joyce Enterprises Lights and Sounds Electronics. Likewise, good morning kay Boss Roland. Boss Roland, may the good Lord bless you always with a healthy mind, body, and soul. God bless po always, Boss Roland, ha? Likewise, mga kapaborito, good morning, Mat. At kinan Sir Mario, Mr. Mario Ferrer Pironce, Ditan at Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Nan karuman ni awat tilaman, ni parisibiti laman at atong tanagagig so samay wheelchair, ya abayaglan pi ugaga pi dasal nan Mr. Ponce. Si Sir Mario Ferrer Pironce, Manaya. Aliwan Ponce. Agtukanayon ng Juan Ponce Enrilia. Antayo si Mr. Mario Pironce at ating tanagagik 5 years, 5 taon la ya baldado. Why? Lapod stroke at ating tanagagik. And because baldado, aga makaakar, agtunikot dang so may salito ni againgan makaalagay. Lapod sa may kipapasan na abiglaman to. So, for 5 years, wad man kalamor labat at loob na abungda. Di man labat la ipor-ipor at loob na abungda. So, for 5 years, agtulantan ang tinagagawan, tulay development at barangay basing, yan niya na kantuya panayaman to at ating tanagagi. But, at sa may niiter tayo, ya wheelchair, panamaglay ng Idol Orly Navarro, at ni parisibitiman so sa may wheelchair at sikato ya agay lilikot to kalamor may masikan at jad amay kipapasan to at aga makasalita may salamat kumon pero agto he cannot even say a word kasi medyo aparalisamat
So sa may dilato, alapod ki papasan to atatong tanagagik san kanya ang kapoy na bitlaton salita. Uman so sa may ki papasan to then Mr. Mario Ferrer Peronce atatong tanagagik. Nyay, so sa may sakiya video, yan anang tayo atatong tanagagik no panon to so sa may liknaan. Yaalik na tayo, anang nang tayo, at kinan Mr. Peronce nan inpalimatiman so sa may wheelchair at sikato. Atan sa picture at atong tanagagik nitan sa video nanang nyo video at atong tanagagik akaunat so sa may salito lapod sa may ken may kipapasan to atatang tanagagik anatan makakalikat tawalatan niya nawat to may wheelchair kaya sa ikuang kulanti at nunot ko atatang tanagagik nan anong nungkutan so kipapasan to. By the way, si Mr. Mario Peronce is about 61 years old. Panguluan na sa kitaunad siya katatang tanagagik. Si Kuya Mario Ferrer Peronce sa ikuang kanunutan ko kumon saya so sa kuya na dan imano ana sa Senior Citizen Association ditan at bali na binmalay. Although wala lang may dengal-dengal ko i-work out data niya programa makapangitir-ira na sa may wheelchair at sa senior citizen niya man kaukulan. Pero sa kwanda mo lante sa ipiugagop na saray senior citizen, nagkalalolad sara may man kaukulan. Sana the sooner the better. Total kwanda agaunta na tatang tanagagik very much willing naman, di ba? Yung local chief executive, yung mamagot at bulsada agauntan. Di ba say mabut-but yung babagada, nagkalalo na sa may spokesman da, ditan at bali na binmali agauntan. Say office of the mayor, at nukada wala ri activities agauntan na tatong tanagagik at bali na binmali, mainumay da. Mainumay da, sumamagot na cash at personal funda. Agauntan. Si katutan sumabot-bot yan narurungot tayo. In every interview, narurungot tayo radyo at atong tanagagik, nanlapod bulsa ng mayor. Nanlapod bulsa ng mayor. Nanlapod bulsa ng mayor. Kawigi kawanan. So panangibagada, nanlapod bulsa ng mayor. Kumon narungot timot. At sikara. Arayan wheelchair, panangarod sa senior citizen, nanlapod bulsa ng mayor. Agauntan. Because nalilikas ko at atong tanagagik, there is an immediate need na sara tayo wheelchairs kasi pigare senior citizens at the bali na binmali. Ditang nabala at barangay basing na nyutan at atong tanagagik. 5 years la manaya. 5 years la. Yon tan so kipapason to and first time to yung makaawat makagamo na sa tay wheelchair. At sa may loob ko mo na 5 years wala latan niya ni itarya wheelchair at sikato. Sana makakapan liber at barangay basing na papasyartura may agtula na papasyar for the last 5 years. Nagkalalo ray kakanayon to agauntan. Tamaslak ya watan siyempre kakanayon irewatan at barangay. Agauntan at atong tanagagik. So imagine you may awawi to. Nitan, nilakap to kalamurad amay likot tulabat. Lik na yung may awawi daya. You are confined within the four corners of your house. Agauntan at atong tanagagik agkamagapaway because of your kipapasan. And then parang you feel useless. Aguntan, so feeling. Kanyan agaylay likot to because finally, at atong tanagagi, walay nairungan to, walay nausar to gagala sa barangay, pasyar. Kasi amay, untan lang kipapasan, at gabay itong pasyar, agdanagawan kasi, mairap mo, ang sakit mo, al sa undan na hinagauntan na tatong tanagaging. Pero lapod satan, wheelchair, impangaron na sa kaya, may walay binmalitok puso to at atong tanagagi mabulos lawas solinawa to
ya untulong at sariman kaukulan, mabot-bot yung mangitar na wheelchair. At panawagan labat ng Idol Orly Navarro, mangitar ya tampol, nasa tay wheelchair at atong tanagagik. And by the way, naman kaukulan kimat nasara may tambal for maintenance, diabetic kayo, o high blood kayo at atong tanagagik, wala maintenance yo, pasyar kilabat lajad istasyon, feel free. Feel free on lakilabat lajad istasyon, anap yura may kaiba tayo technical side. No, agyo na natsambahan si Engineer Dennis Palaganas. Although I encourage you to do that, tapanan nang ninyo mo so talindag to atatang tanagagik. Tasing artista ya, manisya kayo siya. No, agyo na banan si Engineer Dennis Palaganas, wala mo sa kaparaton pogi mo. Si Engineer Nick Sundakal, agawuntan, laan nyo labat ni Radya at istasyon, tami kuro kayo na sa may tambal. All free. All free. Courtesy of Idol Orly Navarro tan. Panangaro para si kayo atatang tanagagik. Siyempre, kapaborito ko, aruan ko. Agawuntan. Kapaborito ko, aruan ko. Kaya nuntan la, so samay, iter tayon panangaro, at sari kapaborito tayo. Natan, naman kaukulan kimat ni. Walang iratan sa man kaukulan na wheelchair o dino baston. Wala mo sa baston niya available. Man request kilabat, man text kilabat, man message kilabat. No gabayo, pasyar kidya at istasyon, mikaraw kayo, iba kayo sa pankaukulan nyo, no nagawan tayong tampol, i-provide itan, i-provide tayo. Agawantan, tawala lang tira may bimabalitok sa puso da. Ya kapara tiran tuto, ya si tutulong. Ya i-share datan so blessings damat. At sari man kaukulan. Agauntan Boss Roland nanto Kanyan kinan Kuya Mario Ferrer Pironce. Sa ikwang kud si karakaruman walay luganan nyo la. Mas markup niya ng say BMW kang ko. Ta siyempre, imagine, agkaila man gastos, agkaila man gastos ng gasolina. Agyum la isaksakad kuryente. Anggapoy gasolina, anggapoy kuryente, pero unakar. Agauntan, bilib kayo ditan. Atan sa wheelchair. Paborito ko, aruan ko. Ay, by the way, congratulations congratulations at Barangay Balugo nagkalalulad sa may kapitanda. Kinilala po sila bilang isa sa mga awardees sa Philippine Leaders Award. Ito po ay isang award na binibigay sa mga outstanding na mga punong barangay. At fortunately, isa po ang Barangay Balugo sa mga awardees. Kanya ni walay mensahe to jay ng punong barangay Banong de Los Angeles. Yasay kwanto jay atatong tanagagi ka, basan kod si kayo. Sari taga Balugo, good morning. Ay, congratulations Actually, no unla kayo basing nadalanan nyo matay Balugo. Tano na dalan nyo man lakay basing, jad kawanan basing, jad kawigi Balugo. Nunanang ninyo may jad Balugo, ang kawigi kayo, walay bakantin luti ditan. Pero atan niya bakantin luti, it is now converted into a nursery. Nursery na saray tanaman. Aliw, nursery na saray ugugawa. Nursery na saray tanaman. Ay, dakula tanaman niya watan. So it's part of the beautification. Yung gagawin na sa liderato na sa barangay ditan at Barangay Balugo. And I hope sana that will inspire other barangays to do the same. Anto So sa kwento dyan tatong tanagagik, taos puso akong nagpapasalamat sa Philippine Leader Award sa pagkilala sa akin bilang isa sa mga awardees. Isang malaking karangalan at biyaya ang matatanggap ang pagkilalang ito. Ang award na ito ay magsisilbing dagdag na inspirasyon at motibasyon upang lalo ko pang pagbutihin ang aking paglilingkod sa ating mahal na Barangay Balugo.
Alam ko bonus na lang ito kasi ang pinakamalaking tagumpay ay ang tiwala, suporta at pagmamahal na patuloy ninyong pinapakita sa akin bilang inyong lingkod bayan. Kaya ang parangal na ito ay buong puso kong iniaalay sa inyong lahat. Mga minamahal kong kabarangay, ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa akin, kundi para sa buong Balugo. Yan ha. Maraming salamat din sa ating mga kasamahan, sa Balugo Barangay Officials, mga Barangay Kagawad, appointed officials, mga BHWs, at mga tanod. Kayo ang aking katuwang sa bawat proyekto, programa at tagumpay na ating nakakamit para sa ating komunidad. Sa aking pamilya at pamilya, maraming salamat sa walang samang pagmamahal at suporta. Ipagpapatuloy ko ang magandang adhikain na sinimula ng ating mga magulang, ang mahalin ang ating barangay at magbigay malasakit sa bawat Balugenyo. At higit sa lahat, kwanto wala rin binibitla to jay, kina Beverly, Cinco at sa aming soon-to-be baby. I think this his family ito. Kayo ang aking inspirasyon, lakas at dahilan kung bakit patuloy akong nagsisikap at nangangarap. Mahal na mahal ko kayo. Muli maraming salamat sa lahat ng naniwala, sumuporta at nagtiwala. Sa tulong ng Diyos, patuloy tayong maglilingkod ng may puso, integridad at malasakit para sa ating Barangay Balugo. So again, congratulations kay Punong Barangay Banong de Los Angeles. Bunsong kapatid po yan ni Madam Sheila Premesias. Congratulations, congratulations. Sana lahat ng barangay ay ganito rin. Hindi lang sa bayan ng Binmali, of course. Sana sa lahat ng barangay. Sa buong lalawigan ng Pangasinan. Anto? Bali-bali ito, Sara, may achievements to. May chapel dalang bungat. Inanaton inapigarman itan. Ng, of course, out of his personal fund. Because ganyarin amay sa gobyerno at manggastos para at simbahan. Nagauntan. Ganyarin tan. Because of the separation of the church and the state. Pero, watan na inay susamay, manunaan na inay susamay, pisa salamat. At Diyos siya katawan. Nagauntan. Kanyan inapigar tumatman so chapel. And so you see, the achievements, the award, the recognition now, nagagamuran na sa Barangay Balugo. So again, congratulations Nathan, nankaro man natatong tanagagik at abit la tayo tayo kipapasan na sari dalan. Sari dala-dalan, ditan at bali na binmalay. Aliwan dulag nagpalangan labat, so walay problema at dalan. Walamat sa abasak jaya tatong tanagag ya sa ikwanda. Sa ikwantu ya tatong tanagagik in busngaw tumat, so sa may liknaan to. Ya kumon, jamat at barangay banlag, na itdan na imano, so sa may kipapasan may ikwanto. Ate barangay banlag, unahin muna yung barangay Bunlag na daan. Tuwing high tide, ang tubig sa kalsada lubog, pati doon sa paikot boundary ng Bunlag Sabangan Binmalay at lalo na din sa aming barangay Sabangan Bukig Binmalay na grabe pinasok ng tubig dagat at natabunan ang lugar po namin. This is coming from a certain Alan Segundo. Balbalag, so ibibida da yapundo na sa Binmali natan. Balbalag, almost nalilingo, it's about more or less 300 million pesos. Sa itupot natin na sa Liknay Binmali, nasari taga Binmali at ating tanagagig. Kailan natin mararamdaman yung 300 million pesos na yan? Sikatutan, sulik na ang datatong tanagagig itan at balin na Binmali. Kailan natin mararamdaman yung 300 million pesos na yan?
Di man labat-lad si kami kung kulang tiyatatong tanagagik, mga kapaborito, no makakarkitan, makapasyar kayo, nagkalalolan, no gabayo mimisa dito na Jesus Nazarene Parish. And by the way, Father Jaime, pagaling ka kaagad, ha? Okay. Nung pasyar kita nga mimisa, tawatan lang timan, so imahe na say, may replika na sa may Jesus Nazarene na Quiapo at tatong tanagagik, replika, watang. Dita nyo narumbog. So sa may replika na Jesus Nazarene na Quiapo at tatong tanagagik. Ay, no makadalan kitan, apisan nyo kutsyon ito ibatyo, taan sakit. Akin, tano makadalan kitan sa luganan nyo sa kwanto, litog, litog, litog. Kaya sana kwanda maramdaman natin yung 300 million pesos na yan. Before we end, na tatong tanagagik, because araw ng kalayaan today, narito po ang isang awit handog namin sa lahat ng mga taga Binmalay. May nag-request handog nito. Nitong nag-request na ito para sa lahat ng Binmalay. Ito po, pakinggan po ninyo yung kantang ito. minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit ito panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon. SPM Saray Balitan Matu. Wait lang. Wait lang, bro. Man magpasabi. So, another day, mga kapaborito, another Friday, another presentation of Saray Balitan Matwa with your lawas ya kaaro JCB, Joseph Kanilang Bakani. Aya kantabay team on the technical side si Engineer Dennis Palaganas. See you po on Monday, mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJA 88.1 FM Radio Pangasinan, Paborito! SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na